Alright, what's up mga kalbak? Ayan na, dumating na yung rain visor ni Goowii. Magkano to? 400 lang dahil sa discount. Kung sa rep, malaki rin siya. 4 yan na piraso. Left, right. Kakabit natin. I-reinforce ko siya ng 3M mounting tape para mas matagal yung kapit. So yun yung presyo niya sa Ace Hardware. Ayan siya, bali, ito yung sa likod na may click, tapos ito naman sa harap. Bali may kasama na siyang 3M dito, pero dadagdagan ko pa rin siya dito sa gilid, dito sa dalawa sa gitna, tapos dito rin. Para yan yung madalas na natutuklap eh. So dadagdagan natin. Okay, ayan siya. So bali, gawin nyo ng paraan, tanggalin nyo muna, balatan, tapos dikitan nyo ng reinforcement. Ayan. Tulo rin dito. Tapos, siguraduhin din na malinis yung pagkakapitan. Medyo basa. A few inches later. Bali, dapat mo siya dito. Alright. Tada! Sure lang, hindi nakaka-affect. Binuksan mo naman. Ayan. Diba? Tapos may sobra na mounting tape. Yan, so same procedure, reinforce. Kapit na natin. Alright, so same procedure din sa kabila, pero ito mukhang maganda at satisfying yung ganito. Satisfying talaga pag inano. Sarap. Sapa. Sarap. So ayun na siya mga kalubak. Rain visor. Visor lang, visor. Yan lang din ang procedure din sa kabila. Yung pinaka natin pinagpit. Yan. Yun lang para sa mga Uzi. Focus ba? Parang hindi pantay. Alright, so DIY installation tapos. Alright, so salamat sa panonood mga kalubak. Hit the thumbs up button kung sakali nagustuhan yung video at yung mga tips with the 3M at yung DIY natin ng rain visor. Thank you!